Programang ng kapakangigan, kadagdagang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. And dayon na irugi nga ibasa pagan, iti pakasalitaan ni pagayam tigalagring. Sagudayan ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong Nemi, tamadama kami nga magmagna kini Andy manipod iti eskwela. Iti barangay high school, iti barangay mi Manong Nemi, agpadpada kami nga addan iti 4th year high school. Kinabayak maten Manong Nemi nga addan nagkinawatan tinaganus nga puso mi. Iti adda kang palang iti 3rd year high school. Ay kagadim teng ti pa nag 4th year min, dandanin malpasen ti klase man. Na biglalatan Manong Nemi nga nang langob. Sa bagay Manong Nemi nagpiksa ti todo drabi imbag tanaginit iti bigat kat nakapan kami nagbasa. Sa tay aldaw, sa lagpas ti pangaldaw, aging nga naglulem manin Manong Nemi kat nang lagab man iti tangatang. Tamo mi di kini Andy Manong Nemi kat makaawid kam ton sakbay nga ito pak natin na pigsa nga bayakabak na. Ngayon biglalatan Manong Nemi nga niya, agtutun Andy! Agtutun! Manong Nemi nagdrakkel ti tukel ti danong mo tudo nga agtupak. Tinamayak Manong Nemi tao matintugot ko nga pahayong di bangko inlinong ko kasya eh. Eden to Manong Nemi tani Andy Dajamatan na bag na bakpak na Manong Nemi linong nakastang magpigsat tuto ko na nairararamat nga rod Manong Nemi nga awan kami ti kasidgan ti kabalbalayan ada kagay kayuan Manong Nemi nga umuri aglinong ka matuduang kalata maslip kalata aging nga kinamang mi Manong Nemi ti waiting shed along the highway. Pag-urain mi ti tricycle, wano jeep nga wagluganan mi nga agawid, Manong Nemi, iti barangay mi. Nakamang min ti waiting shed, Manong Nemi, ngim nagtultuloy ti napigsa nga bayakabak, nga ure adda kami ti unig ti waiting shed, aw matdiding na galba, linong metla nga pa, sumrek pa ti daw, Manong Nemi, ti unig ti waiting shed. So nga, imapiring kami ti panakadiding na iti likod, Manong Nemi, tapno di kastagat saan kami nga matuduan ori adakam ti uneg. Ngem kasta unay Manong Nemi ti tagarker ko kaputan nabasan namin pinsan nga nabasan ti arwatek. Hindi. Malamin ako na. Kana arti mabarinta. Kanagpadpada tamat nga nabasa. Pati na kita Allah. Nabasa pa yan ti nagtibag ko. Notebook yung libro. Ori siya. Nung nagpiksa kami ti Dodo. Kaslag buy-buyat ako nada. Nagtultuloy madlata Manong Nemi ti Dodo. Numuna kat nakasipsip nga itan Manong. Ada palagi siguro di init ngam talaga napigsalat at todo so nga nakasip nga. Aw mataglabas, ore no agdaglabas nga lugan saan dalakit nga sumardeng Manong Nemi. Gabot ti kapigsat todo baka nagsardeng da pailaang tapalabsan da pailaang dato pagkapsutan da pailaang ti todo. Gabot alam mo na nakatagargaran ako Manong Nemi insingasing ni Andy kanya. Napiminas no ikatam di batong. Ha? Ano tako na? Aguyos ka. Hala! Malamilak lang ako dun sa may bagang aguyos. Tinabas sakit na badong. Katamdap no awan tinabasa nga badong dumkit kang ka. Di ka mahuatan. Aman, lalay katamdap badong tinupon may katanda. Hindi kahit mo lang makita tibagi ka. Patsin na. Alanta pagkalanta ti badong. Di ka kani, matiti ko na, ti logic na.
malaming ka, kapag tabadom nga nabasa, may dagdag kitabagim. Ngayon na ikatam tabadom, awan no kan dyan nabasa nga bado nga dumkit tabagim. Ngayon na, si Kamet, kakaiso na nga nagkamakon. O, mat sa bali makakita ka na dito Pati yung narod mo nga daumay dito at lumabas, nagpik sa tuyo. Makano dakas ka namitin kanya ka. Ape ko mapag-aramitak ti dakas, ti patpatag ko nga babae. Oksubam gid din, tinuporme. Tulungan ka mga oksob kasto. Allah, di mo kitkitan dito Warren. Siyempre, ikatam data Bram. Ha? Nung loko ka? Aman. Ape ko may ikatik, isot na basa. Kabas-basa ta Bram. Siyempre, maopran to so. Lang, siya ako di magkatilak na. Hanggang orat kumin kita. Tumalikod ako. Tumalikod ka kadi. Sangom ta, diding ti awiting said. Manong Lemmy, inikat na nga peson ti Brak. Nagpeso mo ti unanas ako nakbatan nga malamin at aw matin tinabasangan ay dagkatibagi. Ngam apaputek amanong Lemmy, siyempre ito duwang mansana sugo. Saan ka kumit kita? Saan ka sumangsango kin ka? Saan ka sumangsango? Yan at araramidem. Ikatak ba diba, Dok? Ha? Naguyos ka, met? Akas diba naguyos ko? Naguyos ta nga doa? Api si kalat mayat nga hanga malamin? Kadam kat hanga malaminin. Tawan didim kat nga nabasa tabagim. Kat siya nga malaminak mo ta. So kat nabasa nga format. Oh, pekala kita. Barbari mamagaan. Anong tubram nga ruden? Kaya di kumita ka. Timalyawa. Nakauyos nga peso. Oh, sumahong ka. Jacket sumango. No, di mo kaya di sumango. Di saan? Nga mabaling kumilatang agkan di bukot mo. Andi. Makikiyak di tanong ko. Andi makikiyak di tanong. Sa mga agad na bukod ko makikiyak. Andi lang. Andi lang ko tapos no. Si Mango Akmanong Nemi, takakait kord ng paritan, di panang agak na ito bukod ko. Ngayon isa sangok Manong Nemi, pag sumat nga rin nakap na, kat nagdanan ti barukong kin barukong. Hindi, malaming ka pa Nagbara tabagim. Nung nalamiis ti tiyempo, nabari ka rin ti bagit tao. Kilantaman. Kita, kunak manon di mo kahit tumarako pa nga rakap. No saan ako rumakap kang ka, makita mo di ka man sanas ko. Kitanta lang. Sakit sa gidang good. Teta, amay. Fortune High School. Mabalinin. Anong mabalinin? Mabalinin tagdede. Ha? Uy, Andi, Allah, anon da, hindi dito, Allah, Andi, Andi. Anong name sa bali mo tentararamidin ni Auntie? Aman naman mulmulan, nakaslobing agdadede, mano. Allah. Nagmayat matimariknak, mano. Adadaman ka, arakapag kasuna. Gabatak magustak una, tibara, tibibig na, kintibagina. Kasapulak, tibara, tibagina, manong. Tapos sana kamalamin. Namuna ta pamigpik sa latat itudo, manong. Maparprasyakan kami man ng nagmayat. Hindi. Allah ko. 16 years old na pa lang. Hindi. Allah. Fortune High School na pa lang. Hindi. Ano yan to bro? Ha? Ape pati tabalaw. Pati tasayak kat ibabamon. Tapno saan ka malamin ha? Nawat malamin ang get. Ape ibabamon ta. Allah dito ito'y labusan na ko nga maminpinsan.
Manong Nemi na muna tiyad adat piksa titudo dumatlag sardeng nagsardeng kuman tap nikas tagat adda lumabasen adan makakita kada kami tap no sa amin nga ituloy tayo niyaman nga panggap ni Andy kaniya kakayat kumet manong no nagmayang namatagpadpada kami met panong Nemi nga naikatan amin na pagan-anay mi manong iti nga atogen baba. Ala, Andy, baka da makakita ka data. Awan, nagsarding amin nga lugan, pati na gini tao, awan tumay dito waiting shed, sikakin siyak laing, isong libreta. Ubing tapay, sampai nga rumbing, di mo kaya, ngandan mapasamag ka data? Ala, baka dala ka video ka data, baka viral sa social media, ba met social media si Kamat? Ha? Uy, isang awan pagdanagaw. Kasano nga rod? Paedda ka dito. Doon nagbasa. Iap-up ko na pagkalan nga arwatan ta. Kalpasan na. Wala na sakit ka no. Anong sambanat sakit na? Diyak kayat Andy. Diyak ka. Diyak kayat kunak manong naming awanan ti may bagak nga diyak kayat tapanunot ko diyak kayat ng tiriknak manong naming kayat ko kunan. Namalan na dagiti bibig ko nagbara dagiti bibig na manong naming sana inagkan titingin ko sa manan iti barukong ko. Andy nagmayat Andy. Ma, Andy. Di naktubay pa yan ang aspagayigan na. Uwin. Saan kamot nagsikong nga sikod kahit basta grade marta ti high school sa nagbasa ti college sa tanto ag-asawa. Umayin. Ala, apay kayang kayang mo na ita. Ala, ni apay insanggam na ganito ang asakam. Kasano pa ala, nasakit ka no. Saan? Pimigpig sa lahat ti angin ka todo. Kastamat ti kapigsakit nga. Ala, Andy, ala, sakit, alay, kundi, alay. Wen manong Nemi, kaslagpadpada kami nga awan iti simbeng ti panunot biki ni Andy. Numuna ta pamigpig sa talaga ti todo manong Nemi aglayusan, di waiting said ngayan mi manong danom-danuman. Ngam saan kami madanuman at pa nakatugaw ti waiting shed manon Nemi nga nang ipaidaan na kanyak nga dito'y nga rabrabawan kan agkabkabalyo kanyak manon Nemi aging ganarik na konti. Andy. Diti ko na Andy apo. Andy. Lagmayan Andy. Apo. Nagsabat tirik namin manong Nemi tanariknak tinakabarbara likido ang impuswak na manong Nemi ti unag ti kuweba. Sakam nagkinayat ket manong Nemi. Madamdama pahig pumigpig sa latat itudo manong Nemi kat adapayin angin na kaslagbag yun. Nga po ito tayo manong Nemi kaslamatan may sa bagyo ni Andy nga rin mabaw kanyak kat binagyo na. Uy, numuna ta mukmet bumalas nga gumampo ginambukmet kadisunti akin uneg ginambukabukon manong Nemi si kakadilang tayo munat agabukon na. Sami ang lipatan dedi nga malem dedi nga agsipnget dedi nga rabi ko na tarabrabiin super lang met panagsarding titudo manong Nemi. Andy, kaitan, ha? Medyo na maganti rawatem. Suot mo ti bram, ti mantim, disastro ko, tentan. Allah, madanda na ganitan datatang kaninanang. Tulad ka di balayo. Ikit, anong tot ko na enta ito ni adatos, ibagataan, stranded siya, the waiting shed. Sa sino ko matisaan nga stranded ka na di kapig sa titudo. Pagluk, datan ni paglukanan na. Para!
Sarding ti jeep manong nemi katimbag tabasit tinagyan. Kaya naglukan kami. Manong nemi ditong sagak dimsag matisuna. Apay dimsag ka. Kini pa mo kada tatangin nanang mo at napasama ko rin walking distance majiwalayan. Alandan maka. Sinabat nak ni tatang. Ay, natapasama ka na kayo ha. Ay, susapay, apay taka lang. Tatang, ina-stranded kami ti waiting shed. Ngayon ti highway kapag sa daan ti lugan. Iti kadami sa dya, ako mat ti lumabas, ako mat nagluganan. Kita ka di ordinary, rami Diyos sa dya ha. Naglinong kami ha. Kaya pinamagamit ti badom eh. Kasta ng peso tata. Kaya saan kayo matanda na, kaya itulot ko isuna. Sobrang ka orta ito, nagdimay. Tagsukat kang sikod. Nanas kang digos kag. Tapno, saan kang sakit? Sige, inakbutan na na. Lawen, ante, gamanak, tamanangkat ka doon, tiyanak ko. Ay, susapo ya. Kasi nakit kami na dyan nga tudon, nakit nga nagpaot na dyan nga tudon na yan. Buhain manong nemi saan ko maulit na di apasamak. Dahil nagsubli kami ito magadalan manong nemi kini Andy kaslasan ko misarang tirupak. Oh, sila ka gurgura na? Oo, gurgura ka di. Dandanita ng graduar. Kaanong tuwata maulit na di. Takayatan. Bagot ako. Di mo kailiw. Ano ako makailiw? Nagganas takot nga doon. Di ako kaya't kung maulit. Di mo kayatan nga maulit nga di uwiting sen. Makapag-plaster tamit or sa din niya. Loko ka. Ulitan tanda. Nuntoy. Salunsudan na yung nuntoy. Mayat mo't lagayam. Sigaw mo. Yung saan nga naulit manong. Kansa nga nagpakpakaada ni Andy. When? Dadi mapanak ag-enroll manong name di kabisera para tiga korsok na nursing. Yuro oray ko lang manong name ngagpakita. Tiambog idikit o may nagpasyarin di balay. Yung sambag nga nagpakpakita kabayatan iti summer. Iti eskwela ko na kung daawan. Loko ko Andy ah. So pala ti pa nakalagip ko manong name. Nabay gaya mga nasana ka na nagusarte na ala abay talaga malagip ko kaslati pamatik manong nemi kat sa anak pa nga gregla inabaya ko ng regla dahil dapat lang tawon ak pa natin 14 kaya pa niya Diyos ko ya masikugat manong nga bulang nga sa anak na ala. Manong nemi gabata isutipod no awan tinailingad ko. Kininanang. Tatalagamat nga maululawa kan maditi bagbagik. Awang ganay-gay ko manong nemi. Aging nga nagdulua ka mismo iti sango ni nanang. Banag manong nemi nga talaga nga nagatapan na. Napang kami dito. Ay ko na lang, alam ko. Ayop ka. Magibabay. Magibabayin ka. Masikog ka. Ay, sasapo yan ako. Kung ako malulag ang angaw di doktor. Sino? Kasano? Kaano? Hindi nga napig sa todo. Nakadami kayo ni Andy ti waiting shed. Sabi nga naliklikan ng yaponin. Itakasto yung tawin mo. Ang anak ko. Ay, susapo yung mangibabayin ka. Mangibabayin ka, lagring. Ano dati pungtot ni tatang manunemi di maamuan na. Mano awan ni nanang manong nemi jaklamon baka no napapatay nak ni tatang.
Nagproblema nga rod, di kinarakel ko manong name. Nagaroon na lang rod din, hindi maamuan mi. Ngawang gayam ni Andy dito lugar mi. Tas sa balit na panan naman ng name nga nagbasaan sa Baguio City. Nahalak ti address na manong name babayan ti kasinsin na. Tadyak kahit nga mapanti balay da, mga noon niya ba iti. Mapasamak na resulta ti amin. Sinuratak manong name ni Andy kani pakamuk ang kuha na ti kasasaad ko. Idag subalit manong name imbagana. Saan ko mapagtalikudan? Tinaramidan ta. Gapot na kayayatan ta tinapasama. Numapay santa nga namnamahin. Itinasapa akong daway kahit madaan ta ti anak. Ngayon, saan mabaling nga saan kong ituloy ti panagbasa. Ipaskay mo. Kaya dumteng ti umno pa dawan. Agawid at to. Tumay kasawain. Imbabasa kadananang kinintatang ti surat ni Andy. Hem ko na naman ang name. Ngarumbeng may pakamu ka rin naganak kini Andy. Napanggam nga rod manong name ti balay da Andy kat mas daw ti naganak ken kuana. Ay, kumpadre, nakapasyar kayo mga sanak lang naman. Kadwa yung pala ito nalapsat nga anak yo. Kumpadre, dato kat sekreto ta kumalaing. May pagkata, kumusta ni Andy nga anak yo? Ganda diya bagyo ha. Imbagta ada ulit na kapsat ti asawa ni kayong ko. Inahala na sadya ta katulungan ng trabaho ti negosyo na kabayatan nga irapin ni Andy Tagbasa. Tanong da kami, amumatang kumadra, tirikat ti panagbig dito ayan tayo. Saan ko kabila na pagbasayan ni Andy no? Awan ti makatulong ng tulong ko na. Hekit kumusta mo natin balasan to, basa? Sana nga matuloy siguro kung madre ka bata. Masikog? Ano? Nagkaradwaran na tayo sa school di anak ko ah. Nagkaradwaran na nagkarelasyon na pa eh. Ang dami napasamak ka na ko na. Kat masikog. Apo ko tayo. Tisikog tanak ko. Ne. Akit sangat gumabalin dito ah. Masapol ng suratan medya eh. Anak pita agawid to may naikasar. Ampay nga mabaling agkasar di kita anak tayo kumpadre. Abot sa bagay. Kaya anak aron. Rubeng na lang may pakamukin ka. Kada kayo. Tama nga kunak na awan ti tured ni Andy mangipakamu kada kayo nga adaputot na. Nga adapo ko yun. Kita mo kadalagang naging pasama kayo kumpad. At dati kita saan ano ito ko na tayo. Saan kumapay la rumbeng nga mainaw nga maipas nga eh. Ngayon dati kita nakim na po Diyos. Amin nga parso dito lubong kita. Ni Apo Diyos nang iparso. So maparso na tayo apo ko tayo, itinakam ni Apo Diyos. Iso nga rubeng ilalain tayo. Saan nyo kung makapagpagpagan nga ragregan, nga spagarigan. At tayo dahil natin panunod ni. Naamuhanan ni Andy ti amin. Maganamat ka dito surat na ito makapagturpo sa gawid. Tap na ikasar na ti anak mi. Alakit, adaman gayam ka rin dyan, anak mi. Akong patri nga, abalayan to mi. Iuray tayo nga rada. Nga dumting netang umno nga panawan. Kaya ipas ngayon mo, balasan ko, datapo ko mi. Tento na mabalimon nga panawan. Akit, ituloy mo tumatantag basa. Uwanta, tata, nana. Akit, gananad ka. Agpa-check up ka. Tapos nagastakat na salunag kayong nga gina. Kamarot na nagpibaya kung batri, balayan to bi. Kamarot din. Tatay kumapalat, makamu ka na ito ya. Ang tapay lang pagbagka ka na tao. Oo, balayan. Ito bi.
At ito na may pasngayan ti apo ko tayo agad. Dan tumat nga takarbe kami nga may sumarongkar. Ore mamundan tumat na nga pudnong apo kami. Gabot aputot ni Andy. Saan ko nga rin nga naituloy tinagbasa manong nemi kapot na kinaragak na anak ko. Kat siyempre, idi makidadak, dagiti karuba, dagiti marites, marisol, kada marikon, kada kita idadumapay nga mari, nga poon ti chismuso, kada chismusa manong. Siyak tinagbaling nga arkus, dagiti bibigda, wine, kanalais, pananglais na kanya, nga naaramak ka no. Gawata obing bakit aping nagsikuka. Nasalutsudan da ni suno. Diyak mo lata sungsung bata. Numampay at namat di kita makaamo. Kapatahang matalingid kadakwada. Nga nadagkat kam idi kani Andy. Napatsenda manunay nga timpas ngay ko kit putot ni Andy. Babae timpas ngay ko manunay pinanaganak iti Lily. Sambat nga na po ka ti komunikasyon mi kini Andy manong nemi kada kiti imo na nga tawen simaro nga tawen ngemi di taddan iti third year college si Suna manong nemi agdwa mo tatawen ni Lily iti na po kawen ti komunikasyon mi numan na nagsubli-subliak iti balay da Andy kadwak ti anak ko oy may sarong ka na ti apo ko mi. O may ka man Lily apo ko. Apo ko na yan. Imayak tatanan na ta. Aw matin subalit ni Andy kadikit surat ko. Busy siguro anak ko. Ori na kami, sana kami matanas subalitan. Pasari mapag kami jay ili, itadda telepono nga pagtawagan mi kang kuana, ori no, nangina talong distance sakit ta. Ang okay man suna. Makasasalitak ba dyan kayong ko? Ay nakapigsa kami dyan negosyo da iso nga aldaw rabi iti trabaho na sa palagbasa. Iyaw awak nga rod baka sakit ko nakta maabusar di salunat na. Subalit ko mamat atatang. Ay baya manak ko ta, ito no tawagak, kin makasalitak. Ibaga kin kuha nang ikarigatan na tagsubalit. Kaya, sabi ko nga tagsubalit. Tapno amok ti sitwasyon. Di man di, baka kinundan sa bali nga babae ti biyag. Ay, saan nga mabalin? Haan nga mabalin nga sa bali nga babae ti biyag na hindi. Masapol nga isika, itagbalin to nga manukang bisika. Ni magupatan nga tawin manong. Damag ko nga nagraduarin ni Andy. Awanan nga namin pinsan, manunemi, nipi isang kapilkis nga papel, awanan tinawag. Nangarunan langarudan, manunemi, di maamuan mi nga awanan, di naganak kang kuwana. Adan sa baling agyan, ti balay nga upaan da. Pagdalama kak, no sa tinut ayanda. Gada, nadya kapsat ni Itrang. Dadya nataganan at asawa ni Simeon nga ama ni Andy, diya kayong na nga nangalaki ni Andy, isudat na ngayap kong kadakwada diya bagyo. Dadan sa nagatang da nga nalakang daga diya nga binalayan da. Kitsa diya da nga tumulong da ni negosyo. Ti kapsat ti asawa ni Simeon. Mawatam ti kahit kung asawa balasang ko. Pimanaw din ito'y kadagnadan sa Bagyo. Kapag dabalay din sa Diyay, kaya nada negosyo nga asikasuan da. Ni nga din Andy, nana. Ay, ni Andy agad nagtalinas sa Diyay. Napindas ka nun ti biyag na kapag mga opisina. Napindas ka nun ti posisyon na. Ijak lamot kapital, nangig ko nga salitaan na kita kasawa, ng anak ka ni Andy kat kaslay supet, tirasun no apeng ang panda sa Diyay. Gapot ta, yamo no, nag-live-in daw, no nag-asawa dan, tada ka numatan apo ko da sa Diyay.
Yung asawin. Adan kabalay ni Andy sa jacket at pa putot na. Di putot na kayat da nga digiti naganak kina Andy ti mga iwan. Tapno makapagtrabaho da nga kasawa. Basta man ti amok. Basta ti pamatik iti mangmangin ko nga salitaan. Manong namingas na alpahay nga namin pinsan ti abagak. Kiti dahi tanga namuwa. Kiti mamuan datatang gininanang ti amin. Wala tigas na katumulag. Sablo, madagityan nga balay ang tubig nga magbagada. Sina, kinanunungan da, kinusintir at arami ti anak da. Tatang, saan kayo nga makaringgo? Nga saan nga makaringgo? Nakasaysay at isaritaan. Ngayon ito na makapag-graduar na dyan nga Andy, ag-asawa kayo ito. Sabali, inasawa na? Lakay, mamaling mo't siguro. Nasulisog ani Andy sa bali nga babae. Kahit nakasawain nga saan nga nagbalik nga na po, no? Kasta gagangin lang dahil nakaroon kita. Ano sa po eh. Yung karina nga saan nakantong nga babayan, nga may nakantong ikasar, nagbaling nga ama, ti anak yo. Nagsalsalud-sulitan, nilili no sinut ama na, Jesus. Bayan yung tang. So dahito na ikari. Naikari nga gabot kinar-ari mo gaga. Porcher pa lang titawon mo. Intan mo timagibit siya sinuman ng lalaki. Nasabat nga mapagtalpak naman. Apaw na yung mga babayin ka. Lagring. Basta tayo at ipagpespesta. Nagiti marites dito lugar tayo. Nagapad na kaubing ka o nga naganak abalasang. Jesus. Namaan tayo katsublian na ka na dyan, Andy. Ngam sa dino itantian na dyan, Andy. Oray na ka-story ngayon, pahay mo ka na kami na ya. Ang balitang. Ano nga saan nga bali? Oray ito, nakay mo't mangibagbagang, makaayo ni Lilia ka na tayo. Galing baga, makaayo. Oray na may nga basta di apo ko. Apo ko me. Iya po, kinamkad na tigasan. Ala, na talaga nga saan nga na kayo, kini Andy nagkagasan na kita. Wadan na kinapod no, pag-isunay. O may nakapasyarin ni Densyo. Ha? Ito ko na yun? Ni Densyo! Nga Hawaiano! Ay, lakay. Sino tayo pagbagang ni Densyo Hawaiano? Kita taga-tugburan. Nakabakasyon da ka. Nagkita kami kinukumadro Romeo. Pinanda ka, baligbayan, ngagnagan ka ni Densyo, ngagsapsapol tayo sa wine na. Isawa da? Ay, nata mo, baka kayat nakaloko. Nagswerte ka kini na sikat kayat na. Baka pangkanton siya di Hawaii. Hina, ala, datang saan ko kayat? Ano, saan kayat? No si ka talaga't krusonada na di Hawaiano. Awanan ti adupay nga sao-sao. Makikaasawa ka kayo ko na. Tap no iso timang tawing ka. Tamang tawing siya kan tumatimang tawing ka na kami. Kaya matabarasin min tumatimapan sa di Hawaii. Manong naimiti amok at ang angaw ni tatang. Baka patapat na laeng, baka pakahit na lang aling dantiya, panakapaay na kanyak manong naimi. Ngayon di may isang mali, manong naimi nga pag panaggapok iti trabaho. Saan ko din nga pinadakan tiya eskwela manong. Simre ka nga trabaho ka sa sales lady, iti tiyandaan, iti ilimi manong. Nandagsang batak nga to tilugan. Ito sangot ti balay. Ito dumsagak, ito tricycle nga naglukanak. Kaslajak kahit kumati sumurik. Ito karuba mi pinahipayan na. Hay! Hay! Lagreg! O may katoy! Apay nana. Ay, Jesus apo, di ka kadibas daw, di ka daw nga lugan. Di ka daw nga tao tiyo nagtibalayaw. Kanya, hatot na idasar nga mainom kin makaan. O, namukamas ka nana. Agad sakat ororayan da tadahawayan nga may mga sasawa ka nga. Densyo ka na tinagan na. Saan nagpato? Ay! Lagre ka na! Kumagata! Gawin kan! Ni tatang nakita na. Ay, nakita na kanti amam. Saan ka na makaliklik pa eh. Malaksyudan na talaga kahit mo tagtaray. Ay, nga mapaitarayam kung matigasat mo. Lagreng. Nagasat ka, tawarin naganak ka bala, sang krusonada ka nakaada dyan nga Densyo.
Idin to tado di kiti babae ta nga gumawagawawang isukumat kayat da nga mga asawa, pakiasawaan mo no, mga asawa kinidan siya. Kapilitan manon nemi nga di manunak dito balay. Pinastrek dak ni tatang nga pa kumasaan ka nga sumrek loko ket balay mo dahito. Kinitak manong nemi sinunod kita danon ko. Ay, parang Densyo. Ka nagbidot. Mabalin kong ipagkarit no kasi natilapsad ato yan ako. Naman pa'y adan anak na. Kasta namit mo matinilili kita. Kaya ayaw na kanilili. Daddy pa yung tiawag na kayo ka. Tatang, ano ito nilili? Ada nilili, ta kusina, kasasalita na ni Lola na. Opo doon siya baga. Iso ni Densyo. Mabaling ka din kinakpilag sukat. Ay mo, kinakpilag sukat ah. Ala, rumar ka ito nga gusto makasukat ka. Manong Nemi, okay mit ka ditilangan na. Nutsak mariro. Awang pisingkwenta na. Napo daw. Iso na lang tabutyog. Dakkel ti buksit na. Sa dakkel ti akak na. Manong Nemi niya ba't dati nga gasat ko? Dagsang gasat ako na nagasat ako. Iri ba nagsusukat ko Manong Nemi nakita ti makabuklak iti sarming. Noon nga ta makakita kanyak Manong Nemi ka talaga agsagawisiw. Tanong ka sa ano, tilapsat ko, iri tadak pa lang ti 4th year high school. Iti panagdakkel ko, panagmatured ko Manong Nemi, adadaman nga limapsat ti pamagi. Nga ado da kita gar-aram kanyak Manong Nemi. Ngayon na ibagak nga sta nga naganakak kabalasang adamat na kiti agikay, adamat na kiti agtultuloy nga agaram kanyak. Wen, malakip ko lakit nga ron deti nga agtudtudo, iti unang tiwiting shed Manong Nemi, nga panang kirab-kirab ni Andy dito man sanas ko. Numaulit nga makirab, asinot sumublak. Subyanan na ka ni Andy, narigatan nga mapasama. Kat dahil nga Densyo, iso nga tat sumublat, amang kirab-kirab, kaligid doang aman sanas. Awan ti sumgar nga tudod ko Manong. Kayat. Masapol nga pamuspusak tapos saan nga kami tag-asawa. Namitagunadan Manong Nemi uri nga tatanyat araramidan no talaga nga kayat. Uri pilitan na tatatang kininanan. Awan maramid da. No ko na ka kayat. Nung sa bagay Manong. Kastamat timbagag idikinandi nga kayat ko na intuyok ka man. Si Mangwak nga rod kadakwada Manong Nemi kat dinagaan nak ni Densyo. Adan anak ko tata, manong ko na. Dabasin mo palang diferensyata nga tawet. Sa ano lang ati magsasalita, kas lang tawanak lang iti limang ay ninunang yung siya nga di. Nagasagana ka magikasarkin ka. Apaman nga manugot ka. Kayat mo ka dito makikasar? Nga saan nakabat kang patpatag? Masusurong na ito kang patag. Kasi ano saan ka masusurong ang patag? Doon na masusurong ang patag, kadadakam to sa Hawaii, di-divorce na ito. Na talaga nga dinakayat. Ano nga rin rason, no, apay nga kayat nakasawain. No naman naman matlang i-divorce ka ito. Anak sa Serbina nga paggastusan na kasawain no sang kamat ngayitin. No talaga interesado ka mang Densyo. Aloko yung pelang umuna tiriknak. Saan nakabasta kang sawain. Wala nga magsubli ako sa Hawaii. Ito may nga bulan. Ore ka matluad na sadyay. Babali mo malata nga ituloy ti mga loko tiriknak. Anya tamom. Baka anti parang ipapauip mo kanyak ti dolyar kahit mga loko mo tiriknak. Wanagit no mabaling ko mag-iitaan. Nakasanong haro din. Tatang, saan ka mapilit? No talaga saan ko ayat. Nangigimat desisyon ko, tang, nang. Ituloy na Carmen. Kat lumalo ko ng tutriknak. Agad dito kami. No saan nga ron nga eh. Serbi na ko mga kahit ang asawain.
Kaya di mo ka din ang kuna na nga mabalimon tumat nga diborsyo. Basta makadanong ka sa Jahaway. Tinapadag anak ko, kat makadanong ka sa Jahaway, kat mabalin na kamtumat na petisyonan. Kas tama na petisyonan ang tanak mo. Dati ka dito ka nakaligaw man nyo. Natural. Kaya ito lang di makadanong sa Jahaway sa ang naragsak na anak yun. Kasi doon arti pakaragsak na diyang Andy, your oron mo palang suble. Wanin! Ala, tapos maunti makunayo. Oreta, at dapat doon lawas. Ikak ti doon lawas ti anak yung desisyon. Kahit no talaga nga saan na nga kaya. Kawan maramid ko, sumapulak ti sa bali. Kabigatan di manong name kay tutak, idagdag tugtugtug, itiridaw, itilokatak. Andy? Kumusta? Ingat masapul mo. Di na ka tipastrikin. Tapos kung mapastrikin ka. Kaguranak. Kasi no kumatasang nga manggurakin ka. Tinalikodan na ka namin pinsan. Iso ka nakasagana kamatin nga magkiasawa ti Hawaiano. Saan po doon ita? Sudamag ko. Iso nga nagrubuhatan nga dagos no. Umay ko atipantik kasaryo. At ako bang karbay nga mga atipa? No kaspagari umanugutak at karbay ang mga atipa kanya? Diyan kayat nga. At sa bali ang mga asawa kayan ka. Tayo nga arti kayat mo. Agtalineta ka kastoy? Ngawan ti masakbayan danak ko? Siyak ti mga asawa kayan ka. Kasi na mga asawa, nakata-asawa, libin ko ba lang? Siya kahit ko tagbaling asawa. Saan nga ng glory? Nawaya ka maging kasar kayo ka. Kapag saan kami nagkasar kayo ng glory? Kasanong nga rin ni glory? Nagtulag kami. Antay sa amang seryoso kanya. Noon at napasamak ka karata idi, kasama tinapasamak ka na kami. Noon pwede pagdiferensyahan na lang kita kay ayatan ta tinapasamak ka patag pimpinatagta. Saan ko mabit patag ni glory? Sa kalipat patag ko. Lagring mamati ka kuma. Katap no mamati ka, pagsasaritaan tayo ti kasarta. Manong name si tutured ni Andy nga si Mango karigid na kanak kanya. Talaga nga napudno ka, tarigagay mo, ayan na nagkanakan ka. Oresan ko idan nga ayaban, tatang. Mabaling ko nga, itakdaran ti bukod ko. Ado madigdi ka bagyak dito. Kasano nga rin jilibin partner mo? Saan nga problema dito, tatang? Kamuta kayat naman. Saan ka mga pimbinan? Ada sa baling ang patpatig na, damat kanyak. Nawaya nga makikasar ka rin. Mangipatpatig kang kuha na, nawayak mo na mangikasar ka ni Lagring. Jesus, ay lakay. Diba? Dito ti or-oray mga masama, kita anak ta. Nga ti ama, ti apo ko takit isumatla, nga tagbaling asawa ni Lagring. And lang ay adat to'y magtentap, no, ipanagnak na nga, ipatpatig na ti anak ta. Ito na kano nga rod. Ito ka ano ti kayat mo Lagring. Dang iti kapitan nga panawin. Lagi tayo, mabudlan di kinilaganak yung ganito, atap no, napimpinas budlang ti laban. Yung mamanugot kayo yung tatang. Gatuwanin na, nga ron. Basta lagi ito talaga ang ikasar mo tanak me. Tapos nilikas takit sika mo lang nga, pudpud no nga ama, nilil, iti awagan na iti dati. Kanidimit lang nga karabihan da dingal daw manong nemi, nagkaida kami kini Andy. Kat siyempre, naulit di akapig sa tudo na iti waiting said mami. Neron ranamat iti nga nagtudo manong name iti napigsa kat nakalamlamis. Kat kunakang kuha na malaminak Andy. Andy apay aguyos ka. Kat si kahang aguyos. Kasano nga aguyos sakit naglabis. Ikatamtabadong tasakastak mo ti amin-amin mo. Malagip mo. Kasuri ka sa lot pa nagtutudo na idi nga data nga maparparsyakan iti unag ti wedding said ngam naguyos ta
Ngem no agraib ti barukong ken barukong nagbara. Di ba? Iso nga, mariknam ti bara ti barukong ko. No, awam ba ti tapar ti barukong mo. Kahit kumanang nga kirabin ti mansanas mo. Hindi. Nagbarang ang peso ti bagi mo. Kaya orso natak dahi nga bara. Uwen manong nemi nakapigpik sa manin ti bayak hamak karedi nga rabi kaslad da kam idi ti waiting shed ngam ti nagdiferensyan na da kam ti oneg ti silen ngawan ti pakaparsyakan nga napintas manong nemi ti nagiddan nga talaga napinpintas iti panagplastar pero nagkwisuna ka na kita kakabarang agek ka na prusko na dumaduma pasat tibagi manong nemi tibagi krinenek ni Andy. Si mublatak mo manong nemi nga nangagek nga nangapros kang kuwana tap ninagastak at patas no agkak agkanak no agaprusan nak aprusan no kananak kanikmet agkinaan kami ma. Simabay kami ti pigsa ti bayak hamak manong nemi ken tarakatak ti tudo iti kalba. Ore kasanot pigsa ti asog kanareng eng mi ore iriaw ko pa iti nalaos nga ganas ko saan nga mangagdatatang ken nanang manong gapo tawang nga ti makadisturbo ka na kami. Ti bayak hamak ti dudo manong nemi ti nagbaling nga pan nakasamiweng mi at numing kamdanggayan ken salaan. Nakamaymayat manong nemi ti sala, iti baet dagiti bayak hamak. Nagmayat manong nemi ti panagkinikini, panagduayo, doyuami, agpadpada, kanian. Ito namin nando nga panakatuknomi ti langit, kirali nga nagmanong. Apa nakaulit dayta, ngayon kang panagmaymay sa, apa nagpapas itiragsa. Naroon na din idumtengan tikal dawan tikal laysami manong nemi amay sa ni Lily kadagiti sa secondary sponsor ang grande akasar manong nemi ta nakasagana ni Andy at ornong na sa nakatulong pa ni Uncle na kung nangarod di kinaganak ka na kami balayan kinamukadla nga balayan datay madlayan at nagkatuloy ng balayan kituwa na mo kay dikat hangat matuloy te panagabalayan te hindi may asawain dati densyo nga hawain na ti anak yun ay wala na balayan yun at sinut na ikari imbaga at na di hawayan nga nakadagdagan ayan nga na di tinang dagdag kini Andy tapno umay na ikasarmit lang ti anak Nakapanagdar kami ti bukod mi nga balay manong nemi ti lugar nga di makilan ka na kaya na kami kani Andy. Kaya dito'y manong nemi nga naituloy ko matlang tinagbasa kalpasa nga naipasngay ko ti may kaduang anak ko nga Jen ni Lily nga ni Andy Jr. Naituloy ko matlang nagbasa manong nemi kaya nakaipaslag kami kabukbukudan mi nga negosyo iti asawak dito lugar mi. Nasaan nga naskan pa yung agsubli sa Bagyo. When manong nemi piminas madla ti biyag mi kompleto kami awan iti sa pulan mi. Gangka nga na yung pa iti anak mi nagbaling nga talo. Ni Lily, ni Junior, kastamatan ki ni Jenny. Si bibiyag balang datatang kininanang o gramo matan na kita balayan da. Isutat yung makaamok si sinublat manong nemi mga estimar kada kita puko da kawayatan nga busy kami nga gasawa nga mga sikaso ti sang kabasit nga negosyo. Kaya nga rod, manong nemi ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nak-insend kang ka through your messenger, ti detalye ti pagkasalita. Kaya gyaman nakunay ti laing mo, nga nangibasa, kat sapay ko ma, tadamat na ibati nga adal, liwliwa, kat pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada, nga dimnyag, kadagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyamang nga pagayam mo, lagring.